Alalahanin mo, O Panginoon, ang iyong awa at kagandaang loob nung una pa. Huwag sanang manaig sa amin ang aming mga kaaway. Iligtas mo kami, O Diyos ng Israel, sa lahat ng aming kahirapan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magandang hapon po sa atin lahat. Magandang hapon, Father. Ikalawang linggo na ng panahon ng Kwaresma, panahon kung saan inanyayahan tayo ng Panginoon na mapalapit sa Kanya at kay Jesus upang katulad ni Jesus mabahaginan tayo ng Kanyang kalwalhatian, ng Kanyang kabanalan, ng Kanyang buhay na walang hanggan. Aminin natin na marami pa tayong mga kasalanan at kailangan natin ang awa at pagpapatawad ng Panginoon. Inaamin ko sa mga makapangyarihan Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa ating pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ipinag-utos mong pakinggan namin, O Ama, ang iyong minamahal na anak. Ipagkaloob mong pagnilay-nilayan namin ang iyong mga aral upang luminis ang aming isipan at mga puso at mata mo ang iyong kaluwalhatian. Alang-alang kay Jesucristo, ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay, naghahari kasama mo at ang banal na Espiritu, isang Diyos magpakailanman. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Noong mga araw na iyon, inilabas ng Diyos si Abram at sinabi sa kanya, "Masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba yan? Ganyan karami ang magiging anak mo at apo." Nanalig si Abram at dahil dito'y kinalukdan siya ng Panginoon. Sinabi pa ng Panginoon kay Abram, "Ako ang kumuha sa iyo sa Ur ng Kaldea upang ibigay sa iyo ang lupaing ito." Tinanong naman ni Abram, "Panginoon aking Diyos, paano ko malalamang ito'y magiging akin?" Sinabi sa kanya, "Dalhan mo ako ng isang baka, isang kambing at isang tupa. Bawat isa'y 3 taon ang gulang. Magdala ka rin ng isang kalapati at isang bato-bato." Dinala nga ni Abram ang lahat na iyon at biniyak ang bawat isa maliban sa mga ibon. Inihanay niyang magkakatapat at pinaghating hayop. Bumaba ang mga buitre upang kanin ito, ngunit pitinaboy sila ni Abram. Nang kumikiling ng araw, nakatulog ng mahimbing si Abram at nagkaroon ng isang nakakatakot na pangitain.
Pagkalubog ng araw at laganap ng dilim, biglang may lumitaw na palayok na umuusok at maniningas na sulo na dumaan sa pagitan ng pinatay na mga hayop. At ng araw na iyon, nakipagtipan ng Panginoon kay Abram. Wika niya, "Nangangako ako na ibibigay sa lahi mo ang lupaing ito mula sa hangganan ng Ehipto hanggang sa ilog ng Euphrates." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang itugon natin ay, Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Tanglaw ko'y ang poon, aking kaligtasan. Kaya walang takot ako kanino man. Sa mga panganib, kanyang iingatan. Kaya naman ako'y walang agam-agam. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. O Diyos, ako'y dinggin sa aking pagtawag. Lingapin mo ako sa aking mahabag. Ang paanyaya mo'y lumapit sa akin. Huwag kang magkukublit, kita'y hahanapin. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Huwag kang magagalit, huwag mong itatakwil. Akong katulong mo at iyong alipin. Tagapagligtas ko, huwag akong lisanin. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Ako'y nananalig na bago mamatay, masasaksihan ko ang iyong kabutihan na iginagawad mo sa mga hinirang. Sa Panginoong Diyos, tayo'y magtiwala, ating patatagin ang paniniwala. Tayo ay umasa sa kanyang kalinga. Panginooy aking tanglaw, siya'y aking kaligtasan. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Mga kapatid, ang langit ang tunay nating bayan. Mula rooy, hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Heso Kristo, ang ating tagapagligtas. Pagdating ng araw na yaon, babaguhin niya ang ating katawang lupa at gagawing maluwalhati tulad ng kanyang katawan sa pamamagitan ng kapangyarihang ginamit niya sa pagpapasuko sa lahat ng bagay. Kaya nga, minamahal kong mga kapatid, aking kagalakan at karangalan na lagi kong kinasasabi kang makita muli, magpakatatag kayo sa inyong pamumuhay na nakaugnay sa Panginoon. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tayo pong lahat, sa ulap na maliwanag, ito ang siyang pahayag ng Diyos Ama na nangusap. Ito ang mahal kong anak, lugod kong dinggin ng lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon,
umakyat si Jesus sa bundok upang manalangin. Isinama niya sina Pedro, Juan at Santiago. Samantalang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Nagningning ang kanyang kasuotan at naging puting-puti. Di kaginas-ginas ay lumitaw ang dalawang tao, sina Moises at Elias, na nagpakitang may kaningningan din at na nakipag-usap sa kanya. Pinag-usapan nila ang nalalapit ng pagpanaw ni Jesus na magaganap sa Jerusalem. Tulog na tulog si Pedro noon at ang kanyang mga kasama. Ngunit sila'y biglang nagising at nakita nila si Jesus na nagniningning at ang dalawang lalaking nakatayo sa tabi niya. Nang papaalis na sa tabi ni Jesus, yung dalawang kasama niya, sinabi ni Pedro, "Guro, mabuti nga, nandito tayo. Gumawa tayo ng 3 kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Ang totoo'y hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang matakpan sila ng isang ulap at sila'y natakot. At may isang tinig na mula sa alapap na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang, siya ang inyong pakinggan." Nang tumigil ang tinig, nakita nilang nag-iisa si Jesus. At hindi muna sinabi sa mga alagad, kanino man, ang kanilang nakita. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka naming Panginoong Hesukristo. Kumusta na ang Kwaresma nyo? Nagbabago na ba tayo? Inanyayahan pa rin tayo ng Panginoon upang hindi malustay ang banal na panahon nito ng Kwaresma. Last Sunday, di ba nagsimba ka naman last Sunday? Ha? Wala ako dito last Sunday. But alam ko na last Sunday, ano sinabi ni Jesus sa iyo last Sunday? Inanyayahan kang sumama sa Kanya sa ilang. Sumama ka ba sa Kanya? Doon, nag-ayuno siya ng 40 days and 40 nights. Doon, tinukso siya ng demonyo. Naramdaman mo ba ang tukso ng demonyo nitong nakarang linggo? Of course. Araw-araw natutukso ka, hindi ba? Araw-araw nag-aayuno ka ba? Araw-araw nagdarasal ka ba? Araw-araw pinapakita mo ba ang pagmamahal mo sa kapwa? Hindi ba yan ang challenge ng Lent? Ipagpatuloy natin. Sumama tayo kay Jesus sa 40 araw ng Kwaresma, paghahanda sa pagkikibahagi natin sa Kanyang kadakilahan. Mas maganda ang paanyaya ng Panginoon nitong linggo. Imbes de sa ilang niya tayong inanyayahan niya tayo sa bundok. Anong mas masaya? Sa bundok ng Baguio o sa ilang ng disyerto? At isa pa, sa bundok ay nakita nila ang kadakilaan ng Jesus na sinasambahan natin. Jesus invites us to the mountain. It is in the mountain that God gives His most important messages. Hindi ba si Moises? Doon siya sa bundok na nakilala ang Diyos. Sige nga, alam mo ba kung ano ang bundok na inakyatan ni Moises? Sinai, hanggang ngayon. At sa bundok din, nagpakita ang Panginoon kay Elias. Anong pangalan ng bundok na inakyatan ni Elias? Horeb. Itong bundok na ito, dyan din, makikita, nararanasan ng mga apostol. At sana maranasan natin
Jesus is giving us a preview of the glory that He wants to share with us. Ayun nga nangyari. Nung nandun siya, nagdarasal sila, ay biglang naging maliwanag ang mukha niya. Ikaw din, Neng, lumiliwanag ang mukha mo pag nagdarasal ka. Ha? He started to shine. Not only His face, also His clothes. This is a different dimension. Itong Kristo na kilala nila, ibang-iba pala ang tunay na kalagayan niya. He shares in the glory of God. And He invites us to the mountain so that we too will share in the glory of God. Alam mo, God invites us. But sometimes we are not sure whether we want to accept His invitation. Kung sasabihin ng Diyos sa iyo, umalis ka dyan sa magandang mong bahay. Pumunta ka doon sa sa bukid na walang pagkain. Pupunta ka ba? Yun ang challenge ng Diyos palagi. Nakita natin dito sa unang pagbasa. Napakinggan niyo ba yung unang pagbasa? Sino ang tinawagan ng Diyos? Si Abraham. Abraham was comfortable. He came from the city of Ur, which at that time was the center of culture and civilization. It was a prosperous city. You know where Ur is? Kayong mga punta sa Kuwait, alam niyo yung Ur, ano? Malapit doon sa dulo ng Iraq, Iran, at Kuwait. Ha? Nandoon ang Ur. That was a very prosperous city. And God said to Abraham, leave Ur, go to Canaan. Canaan? Walang nangyayari sa Canaan. It was the most infertile of that whole area. It was called the Fertile Crescent. Mayaman yun noon. Nandoon yung Babylon, nandoon yung Mesopotamia, nandoon yung Nineveh. Ha? But Canaan, halos walang tao sa Canaan. Sabi ng Diyos kay Abraham, you go to Canaan, and I will build you. I will build you up to be a great nation. Sabi niya kay Abraham. Si Abraham, wala siyang anak. Panginoon, paano ako maging dakilang bayan wala akong anak, baog ang asawa ko, sabi niya 75 na si Abraham noon. Wala na siyang pag-asa, magkaroon pa ng anak. Sabi ng Panginoon, bilangin mo ang mga bituin sa langit. Ganyang karami ang maging lahi mo. Ha? Sila ang maging bayan kong hinirang. Maniwala ka ba? Gusto mo ba magkaroon ng libo-libong milyon-milyon na lahi? Ha? Yun ang pangako ng Diyos kay Abraham. Kung ikaw maniwala ka ba? Naniwala si Abraham. He was a man of faith. That is why God chose him to be the instrument of His salvation. It was from the line of Abraham that the holy people of God came, and it would be from the line of Abraham that Jesus, the Son of God, would be born. And through Jesus, natupad nga ang pangako kay Abraham, sapagkat mga kapatid, we are children of Abraham. Are you a child of Abraham? You don't look like a Jew. Hudyo ka ba? Hindi. Sa ugali lang. But yes, that's what St. Paul says. We are the children of Abraham because if we are Christians, we share in the faith of Abraham. Jesus leads the apostles. Just as God invited Abraham to
to Canaan, Jesus invites us to the mountain, where we will have a glimpse of the greater glory which He plans for us. Naniniwala ba kayo na may naghihintay sa atin na mas masagana pa at mas maligaya pa, masaya pa kaysa sa buhay dito sa St. Jude? Ha? Handa ka na ba pumasok sa langit? Mas gusto mo pa rin ang St. Jude. Ano? Ha? Hindi mo maiwanan ang kayamanan mo sa St. Jude. But si Abraham, iniwanan niya ang kayamanan niya sa Ur. Sumunod siya sa kagustuhan ng Diyos. God is challenging us to look for something more than what we give so much value to. St. Paul tells us in our second reading today, do not be like the enemies of the cross of Christ, whose God is their belly and whose glory is their shame. Mas importante ba sa iyo na mabusog ang sikmura mo o mabusog ang kaluluwa mo? Ha? What is your glory? Dati kang sexy, ano? We live in a world, it is very sexual. Let us be careful about that. Pinagmamalaki nila ang dapat nilang ikahihiya. Sabi ni St. Paul sa second reading, hindi ba? Ha? Let me read to you what he says. Ikararangal nila ang bagay na dapat sana nilang ikahiya at pinag-uukulan lang nila ng pansin ang mga bagay na panlupa. Sa kabilang dako, diyan ang tunay nating bayan. Mula noon, doon darating ang ating Panginoon at pagdating ng araw na yon, babaguhin niya ang ating katawang lupa at gagawing maluwalhati tulad ng kanyang katawan sa pamamagitan ng kapangyarihan niya. Kaya minamahal ko, sabi ni St. Paul, this is Philippians chapter 3. Magpakatatag kayo sa iyong pamumuhay na nauugnay sa ating pagsusunod sa ating Panginoon. This is a challenge of Lent. But it's very hard for us to think beyond what gives us joy and pleasure. This transfiguration reminds us there is something greater. Hindi lang yung kabubusog nating sikmura, hindi lang lamang kaliligayan ng ating katawan, hindi lamang na ang dami ng ating ari-arian, ang tunay nating kaligayahan at kadakilahan. May naghihintay sa atin upang tayo ay matulad sa kaningningan ng kadakilahan ng ating Panginoon. At nandun, nakasama nila sa bundok si Moises at si Elias. Moises and Elias shared in the glory of God. Alam niyo ba, si Moises din, nung buhay pa siya, nagniningning kanyang muka. And si Elias, nung namatay siya, he was carried with a chariot of fire into heaven. Those who are faithful to God will share in the glory of God. But anong pinag-usapan nila Moises, Jesus at Elias? Pinag-usapan nila ang pagpanaw ni Jesus na mangyayari sa Jerusalem. Yun, medyo malungkot yun, ano? Ha? Kaya sabi ni Pedro, dito na lang tayo. Huwag na tayong punta sa Jerusalem. Puro krus ang pinag-uusapan mo. Pag Jerusalem pinag-uusapan natin, dito na lang tayo. He did not know what he was talking about. Jesus reminds us that the only way to glory is through the cross. Each one of us, we have our share of the cross. If we want to follow Jesus, ano sabi niya?
if anyone wants to follow me, he must take up his cross every day. Sino ba ang cross mo? Yung girlfriend mo, ano? Ha? Take up your cross every day and follow me. For what does it profit a man if he gains the whole world but suffers the loss of his soul? Palakasin natin ang loob natin, mga kapatid. Sumama tayo kay Jesus. Let us have a glimpse of the glory that awaits us, that He promises us, that we will share with Him. Sabi niya, sapagkat itong katawan natin na mabubulok, mapapalitan sa hindi na mabubulok. Sa muling pagkabuhay, yung mga wrinkles na mukha mo, mawawala na. Ha? There awaits us life eternal, sharing in the glory of God. Let us not forget that. Let us strive for that. Let us not be caught up in the passing joys and pleasures of this life. Let us strive for fullness of life in the kingdom of Jesus, of which we have a preview in His transfiguration. Amen. Tumayo tayo. Baguhin natin ang ating panampalataya na sa Diyos lamang natin makamtan ang kabuuan ng ating pagkatao. Sumasampalataya ako. Ako, sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na magmuli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulad paririto at huhukom sa naman ng nabubuhay at nakamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Hingin natin sa Diyos na patatagin tayo sa mga pagsubok sa buhay at palakasin ang ating pag-asa sa kaluwalhatiang ating matatamo kaysa ni Kristo. Anong sagot natin sa bawat panalangin? Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Para sa simbahan, ang bayan ng Diyos, gabayan nawa siya palagi ng liwanag ng Panginoon sa pagsisikap niyang maging tapat sa salita ng Diyos sa gitna ng mga pag-uusig at pagdududa. Manalangin tayo. Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Para sa mga pinuno ng pamahalaan, dalhin nawa nila ang liwanag ng Panginoon sa mga naaapi at may hirap, at maging naanawa sila ng kapayapaan ng may kapal. Manalangin tayo. Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Para sa kabataan, maging mga liwanag nawa sila sa kanilang kapwa at manatiling matatag sa kanilang buhay pananampalataya. Manalangin tayo. Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Para sa mga nasa larangan ng media, maging epektibo nawa sila ng pagpapahayag ng liwanag ng katotohanan sa kabila ng mga banta ng kakarasan at pag-aakit ng karangyaan. Manalangin tayo. Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Sa darating na pambansang halalan, maging responsable nawa ang bawat mamamayan sa pagpili ng mga nararapat at magsumikap sila na wasakan na ang kultura ng galit at pagkakanya-kanya. Manalangin tayo. Panginoon ng liwanag, pakinggan mo kami. Taimtim natin ipanalangin sa Panginoon ang ating sariling intensyon. Ipanalangin natin na sana mapalalim ang ating pananampalataya at ang ating pagsusunod ay matupad sana nitong Kwaresma. Ipagdasal natin ang ating mga anak, ating mga kamag-anak na nawala na sa pananampalataya. Sana babalik sila sa biyaya ng Diyos. Ipagdasal nga natin ang ating bansa
Magpasalamat tayo na tayo ay may pananampalatayang Kristiyano. Sana hindi mawala sa ating lahi ang pananampalataya kay Jesus. Ama naming mapagmahal, naghirap ang anak mo para sa aming kaligtasan. Ibuhos mo sa amin ang iyong banal na Espiritu nang makaisa kami sa kabanalan, sa pagiging masunurin at sa kaluwalhatian ng iyong anak na si Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Because of your goodness, we have this bread to offer. Fruit of the earth and word of God. It will become blessed are the Lord God because of your goodness. Let this wine for the bone and blood. It will become our Lord God. Masama. Be pleased with us, Lord. Tumayo tayo mga kapatid at ipanalangin natin na sana ang sakripisyong inialay natin, lalong-lalo na nitong panahon ng Koresma, kasama ng sakripisyo ni Jesus sa krus. Sana ang sakripisyong ito ay maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Naway mapawi ang aming mga kasalanan sa bisa ng sakripisyong ito, O Panginoon. Pakabanalin mo ang aming kaluluwa at katawan upang maipagdiwang ng nararapat ang kapistahan ng muling pagkabuhay ng aming Panginoon na si Jesucristo.
Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid. Angkop at nakagagaling na magpasalamat kaming lagi sa iyo, O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan. Alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Matapos niyang ipahayag sa mga alagad ang kanyang kamatayan, ipinakita sa kanila ang kanyang kaluwalhatian sa bundok na banal. Pinatunayan na siya ay magdaranas ng hirap ayon sa hula ng mga propeta bago mabubuhay na maguli. Kaya kasama ng mga anghel sa langit, ipinagbubunyi naming walang humpay ang iyong kadakilaan. Umpisan natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng sakripisyo at pagsasamba ni Jesus. Ama namin sa langit, sa simula pa lamang ng panahon, ay lagi mo nang isinaalang-alang ang kabutihan ng iyong bayan upang matulad kami sa iyong kabanalan. Lingapin mong may magandang kalooban ang iyong bayan na natitipon ngayon sa iyong harapan. At ipadala mo ang kapangyarihan ng iyong Espiritu upang para sa amin ang mga kaloob na ito ay maging katawan at dugo ng mahal mong anak na si Jesucristo, na sa kanyang pamamagitan kami ay maging anak mo rin. Noong maligaw kami ng landas dahil sa aming mga kasalanan at hindi na namin makita ang daan patungo sa iyo, lalo mo na kaming minahal. Si Jesus na iyong anak, wagas at walang kasalanan, ay isinuko ang sarili niya para sa amin at napako siya sa krus. At bago niya idinapa ang kanyang mga kamay sa pagitan ng langit at lupa, bilang walang hanggan tanda ng iyong pakikipagtipan, ninais niyang ipagdiwang ang banal na hapunan kasama ang kanyang mga kaibigan. Nung sila'y nagsasalo-salo, kinuha ni Jesus ang tinapay, nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay at ibinigay niya sa kanyang mga alagad at sinabi niya, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din, pagkatapos ng hapunan, taglay ang kaalaman na kailangan niyang muling pagkakasunduan sa kanyang sarili ang lahat sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus.
Kinuha ni Jesus ang kalis na puno ng alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan. Ibinigay niya sa kanyang mga kaibigan ang kalis at winika niya. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na para sa inyo at para sa marami ay ibubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Oh, blood and water that gush forth from the heart of Jesus as a fount of mercy. Tumayo tayo, tugunan natin ang hiwagang ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Ginagawa nga namin ito sa pag-alaala kay Jesucristo. Siya ang aming kaligtasan at kapayapaan magpakailanman. Ipinagdiriwang namin ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. At umaasa kami sa pagdating ng araw ng kanyang pagbabalik upang pagkaluban kami ng ganap na kaligayahan. Kaya inialay namin sa iyo, O Diyos, na tapat at totoo, ang sakripisyon makapagbalik sa amin sa iyong pakikipagkaibigan. Ama namin sa langit, nagmamahal mong tunghayan ang iyong mga tinawag na makibahagi sa sakripisyo ni Kristo. Sa kapangyarihan ng iyong Espiritu, gawin mo kaming isang katawan na nahango na sa anumang di pagkakasunduan. Papagisayin mong ang lahat ng aming mga puso at diwa, kasama ng aming Santo Papa na si Francisco, ng aming Arsobispong si Florentino. Tulungan mo kami na samang-samang gumawa para sa pagdating ng iyong kaharian, hanggang sa wakas na humarap kami sa iyo upang makibahagi sa buhay ng iyong mga banal, kasama ang mga nahihimlay naming mga kapatid na inihahabilin namin sa iyong awa. At ligtas na sa anumang lilim ng kamatayan, magiging bahagi kami ng bagong sanlilikha at magpapasalamat kami sa iyo kasama ni Jesucristo ang aming Panginoon na muling nabuhay. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ipagdasal natin mga kapatid na sana matupad ang kahilingan ng Diyos na tayo ay makasama sa Kanyang kaharian.
Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama at pagkaluban mo kami ng kapayapaan upang sa tulong ng iyong awa, kami ay maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig at kapamakan. Samantalang inimintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ipagkakalob ko sa inyo. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming mga kasalanan, kundi ang pananampalataya ng iyong bayang hinirang. Pagkaluban mo kami ng tunay na kapayapaan at pagkakaisa sa aming mga taanan, sa aming bayan, sa aming parokya, sa aming mundo, ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban. Nabubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo lahat. At sumaiyo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang tunay na kapayapaan na galing lamang kay Kristo. Peace be with you. Peace be. Verse potestati in spiritu tuo ad gloriam Patris. Amen. Ito si Jesus, pinakamamahal na anak ng Diyos na ating tagapagligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Yesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo. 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 Katawan ni Kristo.
Sabi ng tinig na galing sa langit, ito ang anak kong minamahal, na aking kinalulugdan. Pakinggan ninyo siya. Announcement. Today is the third Sunday of the month. The companions of St. Jude will go around for the second collection. The proceeds will be forwarded to the Episcopal Commission for Migrants and Itinerant People, intended for its vigorous campaign in promoting just treatment for stateless and itinerant persons, especially the children, and in providing their basic needs. On Tuesday, March 19, we will commemorate the solemnity of Saint Joseph, spouse of the Blessed Virgin Mary, and a model of humility and obedience. We will continue the Triduum in his honor tomorrow at 6:30 p.m. Mass. On March 19, we will celebrate the Eucharistic commemoration of the feast of Saint Joseph at the usual time of 6:30 in the evening. Please be kept reminded that our cluster Station of the Cross and Mass on Friday of Lent will continue. This coming Friday, March 22, this will be held at Cluster B. Details of the Mass venue will be announced by Wednesday. The Station of the Cross will start at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Holy Eucharist at 6:30 in the evening. There will be no Mass here in the Parish Church. Thank you. Let us close our Mass with the invocations to the Divine Mercy. Tumayo tayo. O blood and water that gush forth from the heart of Jesus as a fount of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, One, have mercy on have us mercy and on us and on the whole world. Manalangin tayo, nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, dahil sa iyong mga maluwalhating misteryo, nabubuhay pa kami sa lupa, ay pinapadama mo na sa amin ang kaligayahan na naghihintay sa amin sa langit, alang-alang kay Kristo, naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Saint Joseph, Pray for us. ipagpatuloy natin ang ating pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.